Okay guys, magandang tanghali naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan, at ngayon mga guys, nandito pala tayo ngayon sa may planta ng asfalto dito sa bayan ng San Jacinto mga guys. So ganito yung planta ng asfalto mga guys, no? Ito sa mga hindi pa nakakaalam ng planta ng asfalto, yung asfalto nga guys, yun yung ginagawa dun sa may mga kalsada. Yun yung mga nilalatag dun sa may kalsada para hindi siya maging matagtag at smooth yung takbo ng mga sasakyan. So, bago pala natin yan pasadahan mga guys, ayan, at pinapasalamatan ko po lahat ng mga aking sponsor dito sa maliit nating channel. At ayan, maraming salamat dyan sa US kay Sir G619 or Johnson Versusa at kay Sir Bobby Ballesteros ng US. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at tuloy-tuloy lang sa pag-sponsor. Ayan, so maraming salamat din dyan pala sa mga viewers natin na nandyan. Kay Sir Leo Ticario Versusa, na idol natin talaga yan si Sir Leo Ticario Versusa. At kay Ma'am Lourdes Andres ng Indiana, USA. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood dito sa maliit nating channel. So ito mga guys, at ayan, meron din pala tayong mga sponsor dyan sa bayan ng Bugalyon at kay Barangay Captain RD Banlawe, Barangay Captain ng Barangay Poblasyon Bugalyon, at kay Kagawad Aboy de la Cruz, Kagawad ng Barangay Poblasyon Bugalyon, Pangasinan, at kay Sir Takweson, Ronnie Takweson, Kagawad Ronnie Takweson. Ayan, maraming salamat din pala sa kay sponsor dito sa maliit nating channel. So ayan, tuloy-tuloy lang sana yung pag-i-sponsor. At meron din tayong sponsor dyan ng ating sticker na napakatibay at talagang quality na sticker mga guys, no? Andyan si Aloha Printing Works. Ayan, maraming salamat sa iyo, Aloha Printing Works ng Bugalyon, Pangasinan. Tuloy-tuloy lang sa pag-sponsor. So ayan mga guys, sa lahat ng mga viewers natin dito sa Pangasinan, ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. At maraming salamat sa suporta. So ayan mga guys, tara at papasadahan na natin. Ayan. So ayan mga guys, no, kasalukuyan na nagkakarga na yung truck na yan na nandyan sa ilalim. Ayan, ganyan ang pagkakarga mga guys, no. Sinasahod yung truck dyan sa ilalim. Tara at lalapitan natin. Ayan mga guys, napakaingay dito. Ganito ang planta ng asfalto mga guys.
Okay mga guys, ito lahat ng mga truck dito. Ito yung magkakarga ng mga asfalto. Lahat yan magkakarga. Kumusta ba na? Kumusta? Nililog. Okay lang, okay lang. Lang. Ayos lang, ayos. Okay. Ano ba pangalan nila? Dani, salamat. Ayan, si paring Dani, salamat.